हैप्पी दिवाली हेलो हैप्पी दिवाली हेलो हैप्पी दिवाली But it looks like a star. Kung natin ang salo na ako gani ni. Inala natin ang mukha. Ikot mo. Sila sila. Kasi siya kamo. Turo. Siya mo nang Yan ang pyro ng spider. Hello happy Diwali. Hello. Siya mo. Tiger. Siya mo. Siya mo. Siya mo. Sunod, sunod. Hello happy Diwali. Hello happy Diwali. Hello happy Diwali. Lalaki naman siya ng binaw. 1, 2. Oh, Hello. Hello happy Diwali. happy bunny, happy bunny, happy bunny, happy bunny, happy bunny. Lodi. Ngayon ito. Happy bunny, happy bunny, happy bunny. Hello, happy Diwali. Hello, happy Diwali. Tuntok lang, tuntok lang. Tadaw.